Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, another tutorial na naman po ang aking ituturo sa inyo. As you can see on the title, how to download music without copyright na makakatulong po sa pag-edit nyo ng mga videos. So, minsan talagang may mga bagay na CCPR tayo kasi sa mga hindi natin kagustuhan na mag-download para mapaganda yung mga pag-edit natin ng mga videos. So, ito pong way na ito talagang malaking tulong po ito para sa ating mga content creator na maiwasang makopyright ni YouTube. So, simulan na po natin. Punta lang po tayo sa browser na ginagamit nyo. Pwede pong Google o pwedeng Chrome. Sa akin po ang gagamitin ko na browser ay Chrome. Then, punta po tayo sa ating YouTube channel and click lang po natin yung YouTube Studio. And punta po tayo sa pinaka-last na icon, which is yung makikita nyo po. Ito. Click nyo lang po yan. Audio library. At dyan po natin makikita yung mga music at saka yung mga sound effects na pwede po nating magamit sa ating pag-i-edit ng video na hindi po tayo makaka-copyright. Pwede nyo naman pong i-play or pwede nyo, pag ipindutin nyo lang po yan and then i-download nyo po, pindutin nyo lang po yung download. Ayan, download. And pwede nyo na pong magamit sa inyong music. So that's it guys. Sana po, ayan po, nag-download ko na. So, sana po malaking tulong po nitong idea na ito na ibigay ko sa inyo. And don't forget to hit the subscribe button and notification bell para po updated kayo sa mga videos ko. Okay guys, always remember that you are. Wala lang. Bye-bye!